So yun guys nga no, pupunta kami ngayon sa Bayambang. Puntahan namin ang tallest bamboo structure in the world na ang Saint Vincent Ferrer Prayer Park. So samahan niyo po kami. Let's go! So malapit lang ito sa aming bayan, dito sa bayan ng Basista. Mga 15 to 20 minutes lang ang layo mula dito sa aming barangay dito sa Basista. Mga 24 kilometers or 20 ganun. So tara, samahan niyo po kami at ating bisitahin ang Saint Vincent Ferrer. So yun guys, nandito na tayo sa St. Vincent Ferrer Prayer Park. So papasok na po tayo. Tara. Dito na po tayo sa tallest bamboo structure ng St. Vincent Ferrer. No boss? Meron pa boss? Ay dito na po. Sige po. 5 pesos. Five lang naman. Sige po, sa taas na lang po tayo. Thank you. So yun guys, may parking fee po tayo na 5 pesos, no? Ayan po, kung nakikita nyo ang structure. Wow, ang daming pinagbago. So dito muna tayo, pipicture muna. Ay hindi, pipray muna kami. Pray muna tayo. Okay, pray first before doing anything else. Yeah. Wow. Ha? Meron?